Welcome to our Saturday forum at the UP Hotel. This is the second edition of our regular news forum na dating Saturday forum at Annabel's. Thank you for coming, and for this Saturday, tatlong issues ang tatakil natin. First, we invited the chair of the Human Rights Victims Claims Board, former retired Police General Lina Sarmiento. Tatanungin natin siya tungkol sa status ng claims ng mga human rights victims during the martial law period. There were an estimated 75,000 applicants, pero ang na-approve nila, is it accurate to say, mga 12 lang? 11,000. So, ang daming na-reject na claims. Ang magtatapos ang opisina nila by May 12 after an extension of 2 years. So, makukuha ng mga claimants yung compensation under the law. Tanungin natin siya kung ano yung mga naging process ng mga claims at yung mga policies na tinakda nila para ma-process na yung mga claims. We also have Undersecretary Joel Egco of the PCO Philippine Presidential Communications Operations Office, and also Executive Director of the Presidential Task Force on Media Security. Lately, this week, merong press conference sa mga media organizations na sinasabi nila yung protection ng journalists under the Duterte administration gives much to be desired. We'll ask him to respond to this. I would love to answer that question. Anyway, pwede rin daw siya, pwede din niya sagutin ay Love that allegation against Secretary Antanap? O would you prefer na siya na lang? Yung contact between yung... Sige. I can siguro dali kong sagutin yung me under him as PNA, the way he instructed us, the way he instructed me in running. Okay, sige, yun. Okay, saan po? Nandito rin si Wilson Fortaleza, labor leader. Magko-comment siya doon sa issue ni President Duterte na executive order ending yung contractualization, illegal contractualization. Meron silang stand dito. They have strong opinions against this issuance of the EO na basically they're saying na walang bago rito. At, in fact, yung Labor Code of the Philippines as far back as 1972 yata yun. Meron na provided na against contractualization. The President admitted yesterday that yung kuling has no tip down. So, i-clarify natin kung anong reaction nyo doon. Okay. So we'll start with the chair of the board ng Human Rights Victims Claims Board to give an update on what's happening and what yung claimants can expect from them. Sige po. Magandang umaga po. Maraming salamat sa pagkakataon. Ang Human Rights Victims Claims Board po ay tinatag noong February 2014. Binuo ang mga tauhan nito noong February 2014. Pero yung batas po, Republic Act 10368, ay ipinasa noong February 25, 2013. Ayon sa batas, ang Human Rights Victims Claims Board ay tatanggap ng mga application para sa reparation and recognition ng mga naging biktima ng pag-abuso sa karapatang pangtao noong panahon ng martial law. At nagkaroon po ng filing period
ang filing period ay nakasaad din sa batas. So, filing period natin May 12, 2014 hanggang November 10, 2014. 6 months. Nagkaroon na extension na 6 months ng filing. So, umabot yung filing hanggang May 30, 2015. At dahil dun sa extension ng filing, dumoble ulit yung nakuha natin ng first filing period. So, nagkaroon tayo ng 75,730 claims. Yun yung natanggap natin as of May 30, 2015. No? Sabi ng batas, ang Human Rights Victims Claims Court ay quasi-judicial body. So, maraming mga huwis. At ang mga nandito, ang mga members ng board ay parang mga justices ng Court of Appeal. Ang nag-aral doon sa mga claims ay mga division ng board na binubuo ng 3 miyembro. So, ibig sabihin, ang 7 na miyembro ng board ay hinati sa 3 division. Pagkatapos ng 4 na taon, almost 1 year, no? Sa May 12, magsasara na po ang board. Ito ay ilang araw na lamang mula ngayon, 7 araw mula ngayon. Kaya may pasok kami ngayon, pati bukas. Dahil ang board ay hanggang May 12, 2018 na lamang. Ang aming pong opisina ay nandito sa UP, sa Institute for Small Scale Industries. Nagpapasalamat kami sa UP dahil hinost kami dito. Out of the 75,730 claims, ang na-approve po as of today, as of this time, as we speak, is 11,029. 11,029 ngayong oras na ito. Meron pa po kaming end-bank session mamaya, alauna hanggang kung anong oras kami matapos para tugunan yung mga appeals. Sabi nga po ni Butch kanina, marami yung na-reject at out of those denied, may natanggap kaming 6,300, around 6,300 appeals. So on top of the adjudication of 75,730 claims, we adjudicated or deliberated on 6,300 appeals. So yung iba mamaya, and counting. Bago po ako umalis, meron pang dumadating na nasasubmit ng appeals. Pero kailangan na po namin talagang tapusin yung appeals ngayon sapagkat hanggang May 12 na lang kami at hindi na kami pwedeng mag-disperse ng pondo after May 12. Magkano yung pinag-uusapan? Sabi ng batas, ang ipinondo para sa project na ito ay 10 billion pesos. 10 bilyong piso na parte ng pera na ibinalik ng Swiss government na may condition. Ang sabi ng Swiss government, kaya pag ibinalik namin ito, a certain portion of the money should be set aside for reparations for human rights violations victims. So kaya po may ganito. Ang board po, ang pondo ng board ay 50 million a year. At doon din po yung kukunin sa pondo na 10 billion. So more or less, ang paghahatian po ng mga claimants ay 9.75 billion pesos. Paano po kinocompute? Ang batas po ay naglatag ng mga pag-abuso na pwedeng bigyan ng reparasyon. At ito pong bawat pag-abuso na ito ay may kaukulang puntos. Napatay, pinatay, nawala, hanggang ngayon di ba nakikita 10 points. Torture, 6 points to 9 points. Illegal detention, 3 points to 5 points. At iba pang mga violation kagaya ng involuntary exile, inuha ang pag-aari, inuha ang negosyo, 1 to 2 points. At ito pong mga puntos na ibibigay dun sa mga claimants, kukunin po yung total. So, yung 11,029 claimants as of today, meron po siyang kaukulang puntos bawat isa. Ang total points ng 11,000 plus na mga claimants na yon, yung po ang hahatiin, ay yung gagawing divisor doon sa pera na 9.75 billion. At sa ngayon po, as we speak, ang estimate po namin sa value ng 1 point ay 170,000 pesos. Pwede pong lumaki, pwede bumaba. Depende sa resulta ng mga apela na pag-uusapan namin mamaya. Sa Lunes po,
Isasa publiko na namin ang finalist. Ito po ang kailangan sa aming pagbabayad. Ito pong publication ay requirement po ng batas. Kailangan magsa publiko kami ng isang finalist. Yung nasa finalist na yun po, yun po ang babayaran. Yung po mga claimants na na-approve, pinagsabihan po namin sila na mag-open sila ng regular savings account sa land bank para ang paglilipat po ng pera ay transfer na lamang po mula sa pondo ng reparation. So, para po ito mas mabilis at siyempre dahil malapit na, napaka-active po ng ating mga claimants sa social media at ganun din naman po kami ay napaka-active din sa pagsagot. Napakarami naming na-encounter na challenges. Unang-una, ang ating batas na ipinatutupad, pati yung bilang ng tao ng board ay inilagay. Ilan ang dapat maging tao? 3 abogado at 5 abogado at 3 paralegal officers. Kaya 75,000 plus po ang nakuha nating claims. So medyo talagang yun yung pinakamabigat na naging challenge natin. Yung po ang talagang pinakiusap namin sa DBM at saka sa iba pa namin mga partners na kung pwede itong tulungan ang board dahil hindi kakayanin ng 8 tao plus siyang na miyembro ng board na mag-aral at bigyan ng desisyon ang 75,730 claims. So kung meron po kayong mga tanong, ako po ay nakahandang sumagot. Under the law, meron din non-monetary reparation. Ang non-monetary reparation ay nakasaad doon na dapat ang magkaloob ay Department of Health, DSWD, DepEd, CHED, TESDA. At meron na po kami memorandum of agreement sa mga ahensya na ito para kung wala na kami, meron pong tumutok sa non-monetary reparations. Ang gagawin lamang namin, bibigyan namin sila ng kopya ng eligible claimants at bahala na sila magpatupad o magkaloob ng non-monetary reparation sang-ayon sa batas. Ang deliverables po ng claims board, una, roll of victims. So yun yung aming ginagawa. Kasama yung na-approve at kasama merong motu proprio claimant, motu proprio victims. Number 2, deliverable, ibigay namin yung pera sa mga sa ating mga claimants. Number 3, yung motu proprio recognition. At yun nga pong number 4, ang pakikipag-ugnayan dun sa mga ahensya ng gobyerno na siyang dapat magkaloob ng non-monetary reparation. So maraming salamat. Tatayana. Sa importanteng point, saan ang galing ang 10 billion? Is this from the secret bank accounts of the Marcoses na Yes po. kinonfiscate ng Swiss government? Yes, it's part of the $683 million returned by the Swiss government. It was returned, I was told, on the condition that a certain portion will be set aside for victims of human rights abuses during maternity. Pero yung bulk yata nun should go to agrarian reform. Kaya pagkakaintindihan mo. Yes po. Ma'am, since your office closing down on paying well, considering the number of yung mga appeals na pumapasok, do you have enough time para i-deliver ito? Saan sila pupunta? Mukhang sa dami eh. So, sobra po talagang dami. Actually, ang batas, ang binigay lang sa amin 2 years. So, dapat tapos na kami noong May 12, 2016. Dahil nga sa extension ng filing, nag-request kami sa Congress ng extension din ng buhay ng board. Ang unang recommendation namin ay 3 taon. Pero marami pong tumutol sa aming rekomendasyon na extension. Kung maalala ko po, hindi ako nagkakamali, talagang sobrang tumututol ang mga claimants na magkaroon kami na extension. Ang gusto nila, tapos na kami sa May 2016. Napaka-imposible naman. Dahil lahat po ng 75,730 claims ay ginawa namin ng desisyon. Parang desisyon sa korte. Kung makikita po ninyo ang desisyon ng claims board, parang nakatanggap kayo ng desisyon ng korte. Merong title ng kaso,
sino ba yung mga claimants, at ano ang mga ebidensyang kanya isinumite, ano ang facts of the case. So may summary of the facts. And then ano yung decision ng division, ano ang basihan, bakit naging gano'n ang desisyon niya. So ang desisyon niya ay approve, i-explain pa namin, in-explain namin kung bakit. Kung ang desisyon niya ay denied, in-explain din namin kung bakit. So para sa mga nandito ngayon na ang ginagawa araw-araw ay magsulat, alam kong naiintindihan nyo kami. We wrote 75,730 decisions. Ma'am, when you say publicizing list ng mga final rates, ma'am, you mean ilalabas sa mainstream media o sa social media yung mga pangalan? Yes po, ilalabas po namin sa May 7. Ma'am, don't you think it should be done to the discretion of the claimants for their own protection and security? Kasi you're talking monetary. And nowadays kasi, when you talk of this across ng easy billing, I won't be surprised, nire-review na lang this tax. It's a condition. Ito po, it's a condition which is required by law before we can distribute the payment. So hanggang hindi namin siya na-publish, hindi kami pwede magbayad. Condition prior to payment. That before payment, a final list should be published. So yun po. Talagang kami po ang tatatinin, makakatipid ang gobyerno dahil ang requirement po sa batas newspaper of general circulation. So magbabayad pa nga kami sa publication ng 11,000+. Kung ilang pages pa nga po yun eh. Pero yun ay requirement ng batas at hindi namin pwedeng talikuran. Otherwise, kung hindi namin gawin yun, hindi kami makakapagsimula magbayad. Do you think, ma'am, after May 1, magkakaroon na ng closure itong issue ito, hindi pa, it will still linger, matutulungan na ba? Lalo na yung mga na-deny yung application, which is more than 60,000. Ako po minomonitor ko yung mga damdamin ng ating mga kababayan, lalo na ng mga deny na nandito po sa social media. Dito po nila inihahayag ang kanilang mga salubin. At naintindihan ko po sila, pero ang amin pong kamay ay nakatali sapagkat ang batas ay napakaliwanag. Unang-una sa Declaration of Policy, nakasaad doon, gross human rights violation. So anong ibig sabihin ng gross? Karumalduman. Eh kung binatukan ka, so kasi kaya nampas ka ng baril, yun pa ay matatawag ng karumalduman. Pero sa pakiramdam, nung taong ginawa ng ganon, ang feeling niya ay siya ay na-torture. Ang problema, under the law, masasabi mo lamang torture ang ginawa sa isang tao kung ito ay sang-ayon sa probisyon ng Anti-Torture Law o Republic Act 9745. Anong sinasaad ng Republic Act 9745? Torture kung ikaw ay nasa custody ng ahente ng Estado, di ba? Dahil yun naman talaga ang dahilan kung bakit nagkaroon ng Anti-Torture Act para maiwasan ang pagpapahirap sa mga taong nakatitili, pinakuhanan ng impormasyon. Kaya, yun ang naging problema natin. Ang feeling nila na torture sila, binubog sila eh. Pero under the law, ang torture dapat kumpleto yung elements of torture under Republic Act 9745. So yun yung isang nakikita natin na nagkaroon ng konting usapin. Ang nakikita namin dito, isang magandang pag-usapan yung community reparation. Hindi yung individual. Kasi yung community, minsan pareho nangyayari sa kanila. Palagay ko yung isang dapat pag-usapan sa susunod na hindi kasama dun sa ating batas. Na ang ating batas ay individual reparations. So, ano ang ginawa sa bawat tao? At ang pag-abuse na ginawa sa kanya ay may description na nakalagay dun sa batas. So, hanapin namin yung description. Evidence-based ang claims board. Pag evidence-based, pag may sinabi ka, dapat may corroborating statements. Kasi pwedeng self-serving. At marami kaming nakita na fake na mga papel. Meron mga release papers, makikita mo, pinagdan lang ang pangalan, pinapotocopy. Pero yung pa rin ang itsura, pati yung OR number, pati yung documentary staff number, pareho-pareho. Pero, iba na yung pangalan. Alam naman natin, ang documentary staff, isa lang naman ang numero niya, di ba? Hindi naman
yun, 10 numero ng document status stop, 10 beses pa ginawa yun, di ba? So, kailangan talaga namin mag-ingat dito sa aming ginawa. Dahil meron tayong na-encounter na mga dokumento na talagang halatang-halata mong hindi tunay. Ang pagkakaintindi ko, ang decision nyo sa claim, yung claim ng torture, dapat na-detain. Magkasama sila. Hindi pwede yung, halimbawa, isang nag-claim, sinampal sa checkpoint. Tapos, ginamit torture na. Marami pong ganyan, marami pong ganyan. Yung mga minor incidents of physical abuse, hindi, automatically, na yan? Opo. Denied. Yun ang mga nati-deny. Meron din mga nagsamantala. Yung mga ibang tao ay sila yung humimok doon sa mga taong hindi nakakaintinding iba na sila ay mag-file. Binigyan sila ng false hope. Kahit paulit-ulit naman kami nagsasabi kung para saan ba ito. Nagkaroon kami ng 50 plus caravans. Dahil iisa lamang ang opisina ng claims court. Akala siguro ng ating mga magbabatas, mga 20,000 na ang magpapile. Kasi yung members ng class suit na nanalo sa Hawaii, around 10,000 lang. So, if you double that number, so 20,000. Kaya siguro binigyan lang kami ng 9 members of the claims court at saka 8 members of the secretariat. Kaya lang nakalagay sa batas ng tao namin dapat. 9 plus 8. At ang aming pondo ay 50 million a year. So, doon lahat kukunin ang BISOP or ethic of BISOP, opisina, etc. So, dahil iisa kami, isang opisina namin, minabuti namin na magkaroon ng caravan sa buong Pilipinas. May mga lugar na binalikan pa namin. So, 50 plus caravans, inikutan namin yan. Sinama namin ang Public Attorney's Office, Commission on Human Rights. Napakaraming pumunta. At bago kami mag-umpisa ng caravan, nag-explain kami. Ano ang batas na ito? Makinig po kayo. Ano po ba ang batas na ito? Ito ay para sa mga pag-abuso na karumalduman. No? Kasi gross. How do you translate gross to Filipino? Karumalduman, di ba? Tapos in-explain namin ito ang mga points. Ano mga ebidensyang kailangan? Siyempre, kailangan yung aligasyon ng nag-claim. At pag ito ay may aligasyon, para hindi tawagin self-serving, dapat meron na mag-corroborate na sabi, nakita ka. Ang problema, marami po kaming natanggap na claims, filling the blanks. Like for example, ikaw ang claimant, nandun na yung form, tapos may mga blank, pipila pa ng pangalan, pipila pa ng address. Tapos yung testimony o yung affidavit nung testigo niya, ganun din, filling the blanks din. Paano mo naman yan a-approvean, di ba? Meron naman kaming na-encounter ito. Gusto ko lang ipagmalaki ang aming docket system. Ang aming docket system ay computerized. Ang nag-raffle ng mga claims ay computer. At within seconds, makikita namin yung affidavit ng mga testigo. Kunwari si Butch. Kunwari, nag-file siya. Meron siya 2 testigo. I-check din namin yung testigo niya kung nag-file. So, within seconds, makikita namin yung file ng testigo niya. Makikita namin yung affidavit kasi na-scan namin lahat ng documents. We received 75,730. We were able to scan all the documents submitted. Kahit libro, diary, etc. na-scan namin. So within seconds, makikita ko yung affidavit ng testigo niya kung nag-apply, di ba? Eh kung sabi ng testigo niya, nakita ko si Butch nung hinuli. Eh nung araw na yon, sinabi rin niya, ako ay nakakulong nung araw na yun. Paano ka maniniwala? So that is contrary evidence. Siguro meron tayong mga claimants, hindi nila akalain na sa dami ng nag-claim, makikita namin yung mga affidavit niya sinasabit nila. So, yung mga ganon, contrary evidence works against your claim, that is a basis for denial. Nakita ko yung list ng mga denied applications. Ang daming Muslim sounding names. Ang rejection rate ba doon sa Mindanao ang pinakamadami? Hindi pa namin siya na-check. As of the moment, busy kami sa pag-handle ng appeals. And actually, we are currently doing a physical inventory of all the resolutions kasi gusto namin makita, lahat yung 75,000 plus resolutions.
hard copy SIM. Baka may maiwan kami eh. So hindi pa namin nakikita yung complication. Pero ang napansin namin talaga, meron talaga tayong challenge sa yung education, no? Yung level of education, lalo ng mga claimants. Talagang nakita namin yun, nakakalungkot. Bakit napakaraming taong walang birth certificate? Paano mo ipoprove na yung taong yun ay napatay? Siyempre, iprove mo muna na nag-exist siya dito sa mundo. Diba? We need to protect the money because we need to protect the interest of legitimate claimants. Hindi mo na pwedeng sabihin, namatay si ganitong pangalan. Prove to us the existence of that person. How do you prove the existence of that person? Show to us the birth certificate. Pero walang birth certificate, paano? Paano mo alalaman na nabuhay pala siya? Yun yung pinakamalaking challenge, di ba? Hindi naman namin basta pwedeng ipamigay na lang. We interpreted the law liberally. We were very liberal in our interpretation and in our deliberation. But of course, we also need to protect the interest of legitimate claimants. We need to protect the money. So, prove to us the existence. If the person is dead and there is a representative coming to us, prove to us your affiliation with that person. Pakita mo rin yung birth certificate. Ang problema, on many occasions we encountered, mukhang fake yung birth certificate eh. Sasabihin niya, siya ang pinakamatanda sa kanila magkakapatid at pero pag tinignan mo yung kanyang, hindi. Siya ay sole heir, okay? Tapos nakalagay sa birth certificate, kapatid niya yung namatay, no? Kapatid. Pero pag tinignan mo yung birthday niya, mas bata siya doon sa namatay. 1949 kunwari yung namatay, 1971 siya pinanganak. Pagkatapos doon sa birth certificate na sinabit niya, birth order, first. Paano mo a-approve ba naman yan, di ba? Ang birth order niya, tinitingnan namin, we scrutinize the birth certificate. Siguro akala nila, pag binigay yung birth certificate, okay na yun. Ini-scrutinize namin anong birth order mo. Birth order mo, first. Paano mo naging kapatid yun? Mas matanda sa'yo. Paano ka naging first? Diba? And then we receive a lot of affidavit of sole heir. Sabi ko, ganun ba? Meron bang lugar na lahat ng mga tao walang anak, kundi isa? Diba? So, because of this, we really had to take extreme caution. Hindi ba doon sa batas false claims ay liable sila? Magpa-file ba kayo pa ng cases against them o hindi na? Kasi May plano po kaming filean. Meron mga specific cases na talaga we will endorse to the National Prosecution Service. One example, a brother who submitted the death certificate of his brother only to find out that that brother is alive. Diba? Masyado naman. Sinabi niya patay yung kapatid niya, nakulong daw yung kapatid niya, pero patay na siya ngayon. Nag-submit ngayon ng death certificate ng brother. Lumitaw yung kapatid na patay. Diba? Masyado naman yung ganon, diba? So, yung mga ganyan, talagang hindi kapatawad, diba? Buti, na-publish. Nung na-publish, nakita niya, ang pangalan ko, bakit nandito yung pangalan ko? Lumitaw yung buhay na kapatid. Diba? So yun, meron pang isa, nag-file ng enforced disappearance. Nung nag-distribute kami ng partial nung first batch, pumunta sa pangko, yung tatay nung una. Sabi niya, tatay, bakit po ganito yung ID nyo? So siguro yung ama, nahirapan siguro mag-explain. Susunod, dinala na yung anak. O paano na, nagulat pa yung teller. Sabi ng teller, supposed to be enforced disappearance itong kaso nyo. Buhay pala. So yung mga ganyan, di ba? So we encountered cases like that. So yung dalawang yun talagang hindi ko makakalimutan. At yun ay, we will endorse that to the National Prosecution Service. Yung mga iba, marami kaming na-encounter na mga spurious na ganyan. Yun ay, we took note of them. Pero yung mga iba talagang hindi naman nila yata naiintindihan yung kanilang ginawa.
But yung pinatay ang kapatid, talagang hindi ko naman mapatawad talaga yun. Manny Vargas po, BCWB. Nakatanong na rin ni Manny Tupas po. Sa Philippine Star. Una yung nabanggit yung huli, may mga, ilan po yung possible na makasuhan ninyo for filing false claims, lying under, using false documents and everything? Approximately po. Kailangan notarize kasi. Sa ngayon, yung dalawang yun yung natutukan namin. Wala pa kasi kaming panahon na kuhanin yung iba. But we took note of those who submitted fake release papers. Pero itong dalawa talaga, ito yung inuna namin. We started already with the gathering of additional information. Kaya, yun yung unahin. I hope we have a little bit more time to do that. But, minsan maisip mo, yung mga iba, halos hindi nila naintindihan ang proseso. Akala nila, ito ay proseso na basta magbibigay kami ng pera. Hindi nila siguro, hindi lahat naintindihan ng claimants kung ano ba ito. Even if we reminded them from the very first day, ako mismo, I spoke in most of the caravan. Sinasabi ko, ito isang sagradong bagay, huwag niyo itong biruin. Pag hindi talaga kayo claimant, kung maaari mo na kayo, ako hindi kayo biktima, kung maaari mo na kayo sumali kasi hahalo lang yan sa karamihan, tatagal lalo yung proseso. So, we did. Pero yan pa rin. So, yan po. Sir, Good morning po ulit. follow up lang po. May sinasabi ko sa inyo 6,000 po na mga appeals and counting. So yung po ba yung plano yung tapusin today and tomorrow bago mailabas yung list ng money? Hanggang mamayang gabi na lang po. Because yung publication po sa Monday, dapat ibigay na namin na Sunday, di ba? So ang deadline sa amin ay tomorrow morning kasi i-lay out pa yun. So hanggang mamayang gabi until nandun kami. Kaya niyo ba yung i-process ang 6,000 kapit? Natapos na namin yung around 5,000. Okay. 1,000. So 1,000 plus na lang. Kaya lang may mga dumarating pa. We will try our best to finish. And from the 8 po, I mean on Tuesday po, hanggang on the last day, that's for the payment na. Yung po yung focus ninyo. Yes po. Okay. I will take, sige. Ikaw muna. Good morning ho ulit, ma'am. We know that you've exercised to the minimum of spending the fund for your operation. But for purposes of public knowledge, can you give us the amount you spent out of the 9 billion appropriated for your or a percentage thereof? And second question is, your decision in back is already final. Is it not subject to any appeal? Just in case there are people who are interested to do some appeal, is it not appealable to the Court of Appeals or the Supreme Court? On the question of our funds, we were allotted 50 million a year. Yung 50 million a year po, talagang kulang yon para sa amin. Considering that yung the rank salaries of the members of the board are equivalent to the justices of the Court of Appeals. So talagang kulang. At nangailangan pa kami na mag-request ng assistance sa Commission on Human Rights at sa iba nating mga kaibigang embassies. So meron pong mga tumulong sa amin at yun yung nakapagtawid sa amin talaga. Yung mga sukli, dun sa 50 million, kung may sukli, taon-taon, yun ay bumabalik din dun sa reparation fund na 10 billion pesos. Ngayon, yung lahat ng sukli na matitira, yun yung paghati-hatian ng lahat. So sa ngayon, around 9.78 or 9.77, hindi ako masyadong sure. So yun yung paghatian, yung balance ng 10 billion minus yung operational expenses namin. I think the amount used for the operational expenses of the board is just around 2% of the 10 billion pesos. On the second question, under the law, the decision of the board and bank is final and executory.
Ngayon, kung mayroong mag-challenge sa court, hanggang may road na lang kami, hindi na namin maibigay. Marami ng matanda na umaasa. Yun yung dahilan kung bakit sa halip na 3 taon ang extension namin ay naging 2 taon lamang. Unang-una po, nung nagre-request kami ng extension, sa totoo lang, kami ay kung maaari lamang huwag kami magpa-extend dahil baka mapagbintangan kami gusto namin may trabaho ng matagal, di ba? Lalo na ako nag-retire na, sabihin na siguro, gusto pa nitong may trabaho at para may sweldo pa ng matagal, di ba? Kung matututusin mo, ayaw namin baka kami, kasi merong mga ibang stakeholders namin, yun yung binibintang na gano'n. So, pero meron namang nagmamadali na gusto namang makuha na agad. So, itong mga bagay na ito binalanse, kaya naging 2 taon. Kahit na nung tinitingnan namin, ilan ba ang dapat na resolution na ma-finalize mo sa isang araw para matapos mo yung 75,000 sa 2 taon. So, yun yung mga pinakamabigat na aming pinagdaanan. Buti sana kung lahat na gumagawa ng facts of the case ay tama ang grammar. Kung hindi, siyempre, medyo may correction pa dyan. Kung may nag-draft, hindi naman pwedeng yung green up niya, you accept it as it is. Gaya ko po, kahit board member ako at ako ay chairperson, yung kahit dumaan na sa mga abogado, pag nireview ko po yung decision, nakatingin pa rin ako sa facts of the case dahil baka mali. At ang mga affidavit ng ating mga kababayan ay binigay sa amin, hindi naman lahat Tagalog, hindi rin lahat English. Lahat na ng dialect po, meron kami. Yun ang mga mahirap talaga. So hindi ko maintindihan, tatawag pa ako. Halika nga rito, sabi mo nga ito kung ibig sabihin ito. So ganun po. Thank you. I will take one last question before we move to another issue. One clarification lang, how much is the estimated benefit that will be received by each claimant? Parang you mentioned 170,000. So, ibig sabihin, pag 6 to 9, meron kami binigyan ng 9, meron kami binigyan ng 8, meron 7, meron 6, depende sa degree ng torture dun sa pagkakwento niya. Tapos 3 to 5 for illegal detention, depende naman dun sa length of detention niya. 1 to 2 for other violations. So, kung grabe o hindi. So, meron kaming sinusunod ng criteria. Because the board, as I said earlier, is divided into 3 different divisions, working independently and simultaneously. So, gumawa kami ng criteria, kailan kami magbibigay ng 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Para naman more or less, kahit hindi kami sabay-sabay, medyo pare-pareho yung aming pagbigay ng points. Now, all the approved claimants were awarded certain points. The points awarded to each claimant, ina-add namin yun. So, we will get the total number of points awarded. And the total number of points awarded will be used as the divisor for the money. Doon makukuha ang value ng 1 point. Once we get the value of 1 point, we multiply that with the points awarded. So, for example, the estimated value of 1 point at this time, 170,000. If a person filed a claim for killing and the claim was approved, that person will get 1.7 million pesos. Merong mga nag-apply na multiple claims, nag-file ng multiple claims, mga massacre, ganyan. 7 ang namatay sa pamilya. So, 7 times 10, 70 points yung nakuha niya. So, ang makukuha niya, total is 7 times 1.7. So, more or less 12 or 11 million. Yun ang i-distribute namin next week. So, hindi pare-parehas? Hindi po pare-pareho. Based on points. Ma'am, how long yung time na inalat niyo for each claimant, yung sa pag-investigate? Sabi niyo simultaneous, pero like yung duration po? Simula nung na-receive namin yung claim, nag-start na kaming magpa-research. Actually, the burden of proof is on the claimant. Hindi naman kami ang dapat mag-research. Sabi ko nga doon sa mga nagre-reklamo, saan mo ba kayo nakakuha ng husgado na yung husgado ang naghahanap ng ebidensya para sa inyo? Diba? But in this case, dahil alam natin kung sino yung mga claimants natin, tinulungan na lamang namin by sending researchers to organizations which documented human rights violations during the time of martial law.
So kinuha natin yung mga chronicles na ginawa ng Task Force Detainees of the Philippines. Pumunta tayo sa UP Library, nagpahanap tayo ng mga documents sa Mindanao. So we sent researchers. At ito ginamit namin. Pangalawa, merong mga tao na kapag submit ng research ay release papers para sa kanyang sarili. Pero minsan, yung release paper niya, 300 yung pangalan. So yung release paper na sinabit ng isang tao para sa kanyang sarili, na may 300 na pangalan, hinanap na namin 299 others kung nag-find din. Ginamit na rin namin yung release papers na yun. So yun ang mga tulong na ginawa na namin. Kahit wala dun sa docket ng tao na claim, since ang pangalan niya nandun sa release paper ng isang kasama niyang na-release, ginamit. May dyaryo. Nag-submit na rin ng dyaryo. 700 plus yung nandun. Hinanap namin yung 700 na yun sa aming database. At ginamit namin yung dyaryo sa lahat ng nandun. So yun ang tulong na aming ginawa. Kaya siguro kung kumuha kami ng grado ng mata ng mga tao namin nung nag-umpisa, yung grado ng mata ngayon ay napakalaki siguro ng pagbabago. Okay, we'll take more questions later on. At this point, we'd like to ask Undersecretary Joel Egco to respond to yung allegations sa mga media groups regarding protection of journalists under the Duterte administration. Some of whom are actually part of the task force. Masakit na eh. Anyway, so, I'll begin na lang my story. Sorry I have to apologize with you. Sa mga boses natin. We were in Davao and in Dumaguete last Thursday. So, me, Secretary Martin Andanar, and Special Assistant to the President, Bongo. Immediately after we received news about the shooting of Edmond Cristoso. Kaibigan ni Secretary yan. So, nag-provide na agad tayo ng security, etc. In fact, on the night of the shooting, I got a report that suspicious people, suspicious men are seen within the vicinity of the hospital. So I immediately ordered the local police to conduct a chase. No? Din man lang naman. So the following day, he died. We were sorry about it. So officially, the task force assessed also, and the local level was formed. So on Thursday, we went to Dumaguete to personally meet, no, and share the grief of the family. We were there. We arrived in the afternoon, and Bongo and our group directly went to the wake, where he asked me during his conversation with the family, sabi niya, meron na bang dito, reward or bounty? Sabi ko, boss, wala pa. So nag-raise sila nila po. So the ratio 400,000 reward for whoever who could lead us to the perpetrators. Anyway, kinapain ko ito because during the time I was informed by somebody na may correspond nga yung mga kaibigan natin na ganun. So my first reaction was, well, I was shocked. It came as a surprise. But somehow at the back of my mind, in-expect ko rin siya. But not the way that they pictured the country. So ugly before the world. When in fact, all of them knew kung ano yung mga totoong nangyayari sa bansa. Especially when it comes to security of media. All of you here, you know, no? I know that you keep track of our movements, of our activities. We make public everything that we do. We conduct regular meetings every month with all our media partners. The NUJP, the National Press Club, the KBP, Philippine Press Institute, Publishers Association of the Philippines, and the CMFR.
Although the CMFR, last year, they stopped, no? When they first came out with a bit adverse report. Because that time, very active sila. So when my staff submitted our report, ang sabi sa kanya, hindi na abot kasi hindi abot eh. Report namin naman po, it's okay. So okay lang. Tuloy lang, focus lang. That's how we work naman. We remain focused. So nung nag-announce sila the other day, shock talaga ako. Kulang na kulang. At sobrang unfair. Not unfair for the task force, not unfair for the government. So unfair for the people. So unfair for the people, my goodness. I've been a journalist all my life. That's not how I report. I shall scrupulously report and interpret the news, taking care not to suppress essential facts, nor to distort the truth by omission or improper emphasis. I recognize the duty to correct the other side, and the duty to air the other side, and the duty to correct substantive errors of conflict. What I recited is the very first paragraph in the Journalist Code of Ethics, which I have been, which has been my guiding principle all my life. Kaya kabisado ko siya. Omission and improper emphasis. What was omitted in the report? They reported about the incidents, and most of those incidents are diligently recorded in the task force. And we report to the task force members all actions that we have taken, no? In each and every case, that was omitted. Wala sa report. There were incidents cited. 85 cases Yes. na sinaside nila. There were incidents cited, kaya na siya ako eh. So the next question is, what happened? May incident, and then, pag gumawa ng special report ako, if I wrote about it, I would have, okay, nangyari, and then this is what happened. So kulang. Kulang, and may mga inaccuracies talaga. And we are going to review and clarify, point by point, the contents of the report. Using hard facts, we have voluminous documents in the office, which we gathered diligently ever since we were created. Do you see that as deliberate? You should ask them. I actually reached out to one of the heads of the media groups kasi lagi kami magkasama. Sabi ko, boss, what happened? Hindi pwede, you have to make public to make public your report and your accomplishments. Sabi ko, di nababasa. Facebook, may press release kami lagi, may website tayo. And you have always been attending almost 100% the meetings of the task force. So you know. So when you met, I was hoping na, wait. Ang unfair po kasi doon, not for me again, but for the people, kulang eh. No? Our job is to inform the people, not to disinform, misinform. Pwedeng sabihin na wala naman kami sinabi sa nutingan, we just stated facts. Oo nga, but there was omission. Yun ang masakit. Kawawa, ang inaalala ko po dito, yung mga pamilya ng biktima. At yung mga biktima na ng baril na tinulungan natin, still under the protective cover of the task force. Ano lang isipin nila? Ako nga medyo nasaktan eh. Lalo na yung mga pamilya, dami nag-text sa akin. Ba't ganun? Kahit sila tataka. Ang point of contention ba, ang claim nila, yung 85 cases of violence against media, walang ginawa ang gobyerno? Doon lang na-focus. Doon lang na-focus. Yung incidents, number of incidents. etc. So, di ba may killings, may attempted, etc. Meron tayong data naman nun. At bawat isa yun na nasa hawak natin, merong action taken. Corresponding action taken. Nandun lang naman sa opisina. Na hindi nila sinite dun sa Wala. press con. Generally, when you look at it, di ba, parang, wow, ganun pala sa Pilipinas.
Parang Ang sama talaga ng dating. Ang sama ng dating, yes, it's not their job to, to report about yung magandang ginagawa ng gobyerno. It's expected from us. Dati akong media. I still write, I still have my own show, but I work in government. So, both worlds na intindihan ko ngayon maging factual lang talaga sana. So I'm going to write them. I'm going to officially send a communication to them, to the PCIJ and everybody there. Copy furnished the Committee to Protect Journalists, the IFJ, the RSF, even UNESCO. Everybody. Because 2 weeks ago, we made an urgent appeal to CPJ, to remove us from the list of most dangerous. Ganyang kakapal po yun, summary pa lang yun. Sinight natin lahat ng grounds. Kasi, over the years, sinasabi most dangerous tayo for lack of convictions, etc. Pinapabayaan daw, culture of impunity. We found out that between 2012 and 2016, never reported to. The country recorded 10 convictions of media worker killings. We have all the data. Yung nasya kami na wow, kasi pumunta ka sa ilalim eh. Hindi pwedeng Google mo, basahin mo yung news report, and then write it down, list it down sa media worker killing. So, binigyan kami list before ng mga media partners natin, pero hindi natapos sa list. Nung pina-follow up namin, where are the case folders? Wala. Okay, so we sent out our agents all over the country to get the case folders. So, diligently, nakita po natin yung between 2012 and 2016, we're not taking credit for that. But my point is, meron palang 10 convictions before that, and that was never reported. So we told CPJ about it. Because since the Global Impunity Index started, 5 countries na ang dinelist. Afghanistan, Colombia, Sierra Leone, Sri Lanka, and Nepal. Why? Because according to CPJ, they have to be delisted because their governments already started investigating the killings. Investigating. In the Philippines, pinakita natin, we did not only investigate, we went back in time since 1986, began our investigations, and solved new cases. Solved meaning clear, hindi na misteryoso, ba't siya pinatay? Ba't siya pinatay? Bakit? Anong circumstances? Hindi, kiniklear po natin yan at every meeting, in-explain natin yan to the letter. So, yung context napakahalaga. Halimbawa, yung social na sinasabi ng pinatay, I think there was an awi, lahat po yun inimbestigahan natin, pero hindi natin sinama because retired na siya na rito man. University professor na siya nang napatay. And, ayokong masamang inibadmouth yung victim. According to our investigation, parang medyo may cut-off story. Ganun yung sa namatay na so hindi natin sinama. Ano pa? We have officially on our record 7 si Sestoso, yung case niya yung 7, and officially it appears now that his is the 3rd case of media worker related killing. Meaning, na-contextualize kasi natin, hindi lahat yan na gano'n eh. Ba't ba siya pinatay? Dahil sa sinulat niya o inere niya? Inaalam po natin mabuti. Because hindi natin aalamin yun, hindi natin masosolve ang problema. Hindi masosolve. So, Larike, proven, work-related. Nakuha natin yung diary niya, yung diary niyang ilalabasan na bago siya patay. Christopher Lozada, work-related, kasi although kinasuhan niya yung mayor sa lugar niya, at napadismiss niya, naging litigant na nga siya eh. He went beyond his duty as a journalist. He engaged the local politician head-on, and then lahat nung
development sa kaso, yun yung ina-air niya. So, he crossed over from being a journalist to being a litigant, and then yun yung nag-mix. Okay, but however, tinuring pa rin natin media worker related. Kasi dun, inis combination na yun eh. Kaso, sinere mo pa yung kaso. Tapos ito na yung kay Sesto. So, wala talagang kaaway na masasabi. But, wala rin siyang ibang activities kami na monitor na maaaring pinagmulan. Except that he was very active in politics. He was the spokesman of the governor. And in fact, it is an open knowledge in the province that his black time was being paid for by the governor. But we do not take it against him. The reality po yan eh, sa probinsya. Reality sa probinsya. If, for instance, merong mga kaibigan tayo, kaibigan ha, personal. Sabi, Usec, tulungan po kami, kinasuhan kami ng ganito, like. Alright, Nino, may ganito. So ako naman, hindi nga po tayo umaasa sa mga Google at simpleng sumbong lang. Imbestigahan nyo nga yung background nyo, check nyo. Tapos babalik sa atin, Usec, yung parang black time nila. Ang nag-finance ganito, yung kalaban nung nag-libel sa kanila. Sabi ko, oh no. So, problema, kinawagan ko yung kaibigan. Pare, totoo ba? Gusto ko lang malaman. Para alam natin paano galaw. Tapos may kaibigan tayong kasama na media din, yung sinasabing nag-finance sa kanila, tumawag. Ang binilin, pare, makialalayan nyo naman si ganito. Ako yung katabi. So, na-confirm ko. Okay, so hindi masama yun para sa atin. Trabaho yan eh. But, in almost all cases that we handle, yan yung reality. So, we have identified the three major reasons for the killings. Lagi nasa context eh. Dirty politics, which plays a very big role in, alam mo yan, sa problema. And then there's corruption in all forms. And then the vulnerability of media in the local, especially in the provinces. Vulnerable meaning, for instance, lagi kong social experiment. Whenever I go around, I ask journalists, halimbawa, sino bang pwede? Not to humiliate anyone. Halimbawa, Sir Butch, di ba? Code of Ethics, what is the first letter? Which I actually mentioned kanina. Wala yun. So, we need to campaign for the highest ethical standards and practice of journalism to shield, yung mga media workers. Kailangan natin yun eh. No? So, vulnerable kasi talaga, especially in the provinces. What else? Vulnerability in terms of benefits and just compensation. Kulang na kulang. In fact, wala. Yung iba. Correspondent, wala namang sweldo. It happens. So, very vulnerable. And these things, niraise po natin sa ASEAN last November. Last November, niraise natin to. So, benefits of media workers. And now they're talking about it. And hopefully, sooner or later, hopefully, in the near future, mag-release na sila ng guidelines for all member state, no, ng ASEAN na ito yung napagkasunduan to promote safety of journalists in the region. Anyway, going back to their statement, pinag-usapan kanina, the UNESCO people came here, we briefed them. Ang sabi ni Dr. Ming Kuoklay, is based in Jakarta. I mean, I've been keeping track of the task force's activities since day one. Sabi niya, and I find it really impressive. What you're doing is very impressive. And then the international media support, no, grupo din to ng mga
foreign media watchdogs observers. They also came and we briefed them. And they said the same thing. Sila pa nga actually ang nag-advise sa amin doon. You know, you can ask the CPJ to delete you because and what you're doing is more than that. Your mechanisms, no? Kasi in principle of ensuring a safer environment for the media na inaano ng UNESCO ng IMS. Yun yung sinunod po natin sa task force. Sustainability, collaboration, what else yung 5 principles na yun. Nakita nila yung formula. So, we put that in a program called Vision 2020 Action Plan, which has been ratified by the task force with the participation of our media partners. Lahat, hindi po tayo gumagalaw sa task force nang hindi at napulag yung mga kasama natin. In fact, one of the steps we have undertaken there is that we encourage the media partners to sit down together as one committee so they can discuss all matters pertaining to the welfare of media, economics, mga media laws na kailangan kasi hindi po pwedeng pakialaman ng gobyerno eh. We can do so much as running after those who threaten, those who maim or kill, no? Pero yung sasabihin na yung sa sweldo niya, etc. Pwede rin, we can help. But in terms of practice, mahirap naman pakialaman. Baka ang dating regulation. So yung media partners natin sa task force, they really have a free hand. No, kaya medyo nasaktan din ako talaga. Actually, pinarating ko naman sa kanila na saktan ako doon. You have been there since the very beginning. So, yun lang, yung sana naging fair yung report because the CPJ itself, in their report, no, mentioned about the PT phones, yung kanilang last, and they noted progress in our efforts. Tapos sa atin, wala, ni-mention yata. Ako tinitingnan ko kasi, ni-mention ng tuldok, wala. So, it painted a very ugly picture of the country before the international community. So, yun po yung aking question. Thank you. We'll take one question before we go to Mr. Fortaleza. Sige. Mr. Secretary, don't you think Yes, you we should are. go a bit further because you have to identify and find out the owners of these radio stations Yes. who were given franchise. Yes. Whether you like it or not, if you're an employee of a governor who owns a radio station, you will hit all the perceived enemies. Yes. And that will further expose you to them. Thank you, Kuya. That's a very good point. Thank you for raising that. Naalala ko tuloy, yes, we already asked the NTC and they have already submitted to us complete list of all stations nationwide because we're trying to find out if there is a correlation between media ownership and political dynasties. Isa yun, nagagamit ba? Saan dumating sa atin? Yes, ang dami. Ang dami. Not only radio stations owned by the local government, but print din. Kaya mag-i-issue supposedly ang media partners natin ng lookout bulletin kasi mag-eleksyon. There has always been a peak in media violence before, during, and after elections. Ang Maguindanao massacre, nangyari yan, ganun eh. So, watch out for new black times or even news stations that some people are going to put up or new newspapers that some people are going to put up. We have 436 cable and TV stations nationwide, all private. We have 411 AM stations nationwide, all private. We have 1,014 FM stations nationwide, all private. We have more than 400 newspapers nationwide, all private. The government has only a little over 40 stations. So, ang laki ng discrepancy. So, in terms of reach, talagang hirap po kami. So, kaya kami nakikiusap talaga. We're building partnerships with private media, di ba? So, maging maganda yung samahan natin. So, yun Kuya, meron po akong listahan na gusto namin isa-isahin. Yung punta lang tayo ng per province, magtanong tayo
Kung sino may-ari ng ganitong radio station, malalaman mo na eh. Malalaman mo na agad. Kung di man yung radio station ng pag-aari ng local rival politicians, ha? Alam, this is the reality eh. Kung hindi yung radio station or whatever media entity, black time or program, di ba? Usually nagba-black time. But you will also agree, Mr. Undersecretary, that these stations are in the guise of community stations. A 1 kilowatt station would be Exactly. viable according to the needs of the politician. Exactly. So you don't expect new things in the franchise arrangements because the laws will come from congressmen who own radio stations. Yun, sa pool. Basically, that's it. That's one of the vulnerabilities I mentioned. Hindi ko sinasabing kasalanan ng media. No. Vulnerable sila because of that situation, for instance. Ako, uwi ako na Ecija. Wala akong trabaho. Journalist ako. Wala akong makitang trabaho. Nakalabitin ka. So, trabaho sa akin. Ikaw muna ang patakbo ng radio station. Bakit naman hindi? Pero, ganito yan. Ito ang kailangan natin. Nangyayari talaga. We cannot deny that. Halimbawa, sa ibang probinsya, si Gob may aring cable. si Kong mayroong radio station. Murahan na murahan yung mga kapatid natin sa hanap buhay, sila nag-aaway. Ang napansin natin dyan, sa lahat po ng lugar na may insidente ng media killing, yung mga media groups, hindi magkakasundo. Hindi magkakasundo. So police press corner. Aray ko. Oo. So, yun yung sinasabi ko mga vulnerabilities eh. Kasi, for instance, yung Larry case, di ba? Binanatan kami ng binanatan nung perceived ganito, susumbong naman nung mga kabila na, sir, kasi si ganito, si ganyan, ganun kayo, ganito yan. Ganon. That's basically the realities, no? Those are basically the realities on the ground na nakita po natin at na-document natin. Yun yung sinasabi ko na good thing that we were able to document each and every issue. We have something to show to the people. Ito po totoo nangyari. At ito po ang result ng aming investigation. At ito po ay hindi nangyayari noong pa man. Dati kasi, pag may napatay, ako lang pumupunta to investigate. This is for the first time, si Sak Bongo mismo kasama. Tsaka si Sec Martin. Yes, kuya. Ito po ba mga ando paglinahon po, Radio Pilipinas? Ito po ba mga results ng investigasyon nyo is already public for public disclosure? Yes. Inaano po natin, lagi namang nire-release natin except yung mga sensitive details. Except mga, halimbawa yung kay Chris Lozada case, no? Nakuha na natin yung principal witness and she was able, the witness was able to identify the gunman as the driver of the mayor in the city. Tapos, investigate tayo, we found out, we got a photo, nandito si gunman, nandito si victim. Kasama sila sa isang group. So meron tayo nun. And if you recall, yan po yung pinress briefing ko sa Malacanang press corps in, I think in February or March. Yun yung nakuha natin yung, talagang kilala siya. At nung nakita ng witness, sir, siya po talaga, hindi po ako pwede magkamali dahil siya yung nagpababa sa akin sa sasakyan. Gawas. Halimbawa, yun, ano pang case? Case Stoso ongoing. Actually, may sinasabi sa akin na kanina madaling araw, kausap ko yung task force commander doon because may sinasabi siya isang araw pa may breakthrough. Sabi ko, 24 hours, hindi ko na mahintay. Call natin nawagan ko, asan yung breakthrough natin? Nag-iingat sir kasi, I don't know. So, hintayin natin yung kanyang resulta ng investigation. NBI is also working. The AP is helping. And the PNP is doing everything it can to solve the case. So masyadong broad pala ho ang definition ng media, no? Na kung tutuusin natin, pati PR tuloy, kailangan isama na dyan. Dahil yung kay Dacer at kay Corbito, hanggang ngayon nakakawala pa yung mastermind. Baka nasa Senado pa nga. Ano po kuya, kasi yung
kay Sir Encore dito. Ang coverage lang kasi natin ng mandate natin, yung media workers talaga. No? So, kung maalala ninyo, may ganyang kaso yung PR practitioner, sila Marasigan. Marasigan. Kumuha tayo ng mga, sir, tinanong natin ng mga media groups, yung business world, 10 years ago pa pala siya retired. So I was thinking na baka nagko-column pa rin siya. Talagang wala, purely na PR siya. So hindi pasok sa mandate ng task force. Mate technical, yari. Ano pakialam nyo dito? Tapos hindi nyo mandato yan. Okay. So yung po, pagka ganong kaso, pasa natin sa case monitoring division ng DITM. So it's no longer an administrative order number 1 case, AO1 case ang tawag natin pag hawak namin yung kaso. So hindi po siya nag-qualify as AO1 case because a decade ago, he left media already. He was no longer a media practitioner at the time of his death. Tsaka may mga elected officials at saka appointed officials in government sumusulat ng mga column. Correct. May mga radio program. Ako po, nagsusulat din ako ng column. Kasi ito po yan, buti na raise mo po yan. Yung sinasabi kong minsan nagko-crossover, nagmi-mix, no? Kaya kino-contextualize talaga natin. So there are 3 levels of threats. First is duty. Duty. Your job alone is risky enough. I remember in 2008, may column ako, may pinanatan ako, pinapapatay ako eh. Pinunta talaga ako sa bahay. Ano lang yun ha, walang, sinulat ko lang. Nasaktan siya. Nung pinlano nila yung assassination ko, malas niya, isa sa kausap nila, police undercover. So tinimpli sa akin, hinintay namin, dumating naman sila, nakaabang na kami. Pero nakatakbo. Okay, that's duty. The second level of threat is advocacy. Advocacy, advocate ka na anti-drug, anti-corruption. Everyday binabanatan mo na, advocacy mo siya eh. Kung sino man yung binabanatan mo. The third, double B risk yun. So the third and highest level of risk is crusade. Ano yung crusade? You fight swords with swords already. Ito na yung pumapasok, nag-completely crossover na si journalist na supposedly mag-report. Diba? Siya na nag-file ng kaso sa ombudsman. Siya na ang nag-file ng kaso sa korte. And worse, niglabanan na niya sa eleksyon yung subject ng kanyang kusada at advokasya. So what we're saying is, ito yung reality po talaga. Nagkakaroon talaga ng mix. Yung tatlo na yun, pag nagsama-sama, nag-crossover, yung duty mo as journalist, naging advocate ka, naging krusada mo, head-on na yung banatan. Ang masakit, kahit full-time politician ka na, pag may nangyari, dumidikit pa rin yung pagiging media mo kasi. Di ba? Kahit gaano katagal, nakadikit pa rin pagiging media. At yung sinasabi ko na unfair, kung ididikit mo pa yon, kung hindi mo may contextualize ng tama. So yun yung mga realities, vulnerabilities na kailangan ma-address talaga, yung mga crossovers na yun. Okay. Sige. We'll have to, we run out of time. We'll give a chance to Mr. Wilson Fortaleza to comment on the issuance of the EO on the endo. Sige. Good morning. Hindi naman siguro masyado nang mahaba yung sasabihin ko dahil si President Duterte na mismo ang nagsabi after signing the executive order last Labor Day, 2 days after sinabi niya wala namang silbi yung pinirmahan niya. So siya na mismo yung nag-explain kung anong klase yung pinirmahan niya. At totoo rin naman yun dahil nung ma-receive namin yung news habang nasa rally kami sa Mindiola, ay na-receive na namin yung news na inaabangan din namin na dahil sabi ni Harry Roque nung before Labor Day, malamang may pirmahan. Pero very doubtful na kami na ang pipirmahan na yung aming labor version. The fifth draft, in fact, yung labor version na yun. Dudang-duda na kami noon kasi ino-oppose yun ng Egco, ino-oppose ng TTI, at si Secretary Pelio ay hindi siya in-endorse sa pagpirma ng Presidente. So ang alam na namin, kapag may pinirmahan, hindi yun yung aming version. So explain ko na lang siguro ano yung version namin na ayaw nilang pirmahan. Ang version namin na ayaw nilang pirmahan ay yung Section 2 ng Executive Order na sinasabi namin, consistent with government policy, direct hiring must be the norm. The general norm in employment relations. Wala kasi sa batas natin yung direct hiring na term. Wala rin yun sa labor code. Wala din yun sa ano. Pero
kapag yun kasi ang dinefine natin na maging norm natin sa employment relations, doon natin masisecure, fundamentally yung flow nitong practice ng contractualization, main flow, fundamental flow, na ang definition kasi ng security of tenure ay nakalagay lang, ang isang empleyado ay hindi pwedeng i-dismiss without authorized cause. Yun ang definition ng labor code dun sa security of tenure. Sabi namin, hindi sasapat yan, kailangang maglagay ng bagong policy at dapat kung yun sana ang pinirmahan ng ating presidente, dapat mayroon na siyang declared policy ngayon as the new administration ng direct hiring. Kasi kung ang nakalagay lang ang security of tenure ay hindi ka pwedeng i-dismiss, contractualization nga ang practice ngayon eh. Sasabihin ng principal kasi hindi naman kita i-dismiss, di kita dinismiss. Bakit mo ako di-dismiss? Hindi naman kita empleyado. So parang irrelevant na yun yung issue ng hindi ka pwedeng i-dismiss without authorized cause kasi sasabihin lang naman ni principal ay hindi kita pwedeng i-dismiss dahil hindi naman kita empleyado. So saan mo ngayon na-enjoy yung security of tenure mo? Under the Department Order 174 na in-issue ng DOLE nung last year, pwedeng ma-enjoy ng worker yung kanyang security of tenure sa mga agency. So, ganun lang kasimple po ang issue ito. Wala namang masyadong komplikasyon dito sa issue ito. Ang gusto namin tanggalin ang middleman dito sa employment relations. Bakit kasi nagkaroon tayo ng middleman sa issue ito? Yun ang tanggalin natin. At tingin ko, dapat madali namang maintindihan ng ating presidente. Kaya, ang na-miss na opportunity dito ng presidente, dahil hindi niya pinirmahan yung aming version, ang na-miss na opportunity niya dito, wala siya ngayong klarong declared na policy against contractualization. Business as usual to. Status quo ito. Importante yan kasi pwede naman talagang baguhin at ultimately babagsak lahat sa Congress. Pwedeng baguhin ng Congress ang ating labor code, pwedeng i-amend ang ating labor code, pero wala ngayong imprimatur. Ano ang gustong ipabago ng Pangulo? Kasi wala siyang executive order eh. Ngayon, kung hindi sinabi lang kahit nasabihin ng Pangulo na i-certify as urgent, ang tanong, ano ang ipapa-certify niya? Anong policy niya? Para may guide ngayon, may guide ngayon itong si Kongreso, na ito ang gusto ng Pangulo, ayaw niya ng kontraktualisasyon, gusto niya ng direct hiring, walang message ngayon na ganyan sa Kongreso. So, bahala ang Kongreso. Yun, nandun ngayon ang tanong namin. Kung hindi nga kayang pasunurin ng Pangulo ang dalawang tao, Secretary Belio at si Secretary Lopez ng DTI, ay ewan ko kung paano niyang masusunod ang 23 tao sa Senado nung walang klarong posisyon mula sa Malacanang. So pupunta talaga kami ng Kongreso. Hindi naman namin pwedeng iwasan yung Kongreso dahil kailangan talagang baguhin yung batas. So ano ang babaguhing batas? Hindi pa natin alam kung paano at paano nila gagawin yon. Ang sigurado lang, maglalabi kami, ang sigurado, maglalabi rin ng todo ang employers group. At in fact, ang magkalaban naman talaga dito ng gusto ay mga manggagawa at ang mga employers group. Ayaw na ayaw nila nung direct hiring na terms. Ayaw nila, pag sinabi kasi natin direct hiring, direct responsibility of the principal employer sa kanyang empleyado. Gusto ng employers, may wall. Gusto ng employers, may middleman. Para kapag may middleman, wala siyang direct responsibility sa empleyado. Kahit dismiss yan, kahit hindi mabigyan ng mga sapat na benepisyo yan, wala akong kinalaman dyan dahil wala kaming employer-employee relationship. Diba? Nung itayo yung mga agencies, nung itayo yung iba't ibang forms ng contractualization, the employer-employee relationship ay nabago na talaga. Nagkaroon ng middleman. Ay di ba, buti sana yung mga produkto, di ba galit ang marami sa middleman. Yung produkto, pag dumaan sa middleman, ibebenta lang naman niya yun ng mas mataas na presyo, tapos na ang relasyon. Bakit dito, nag-supply ka ng labor dun sa employer, bakit ang nangyari? Ikaw ang employer nung sinupply ng labor. Hindi naman kami anti-agency, hindi naman kami anti-manpower agencies, pero dun lang kayo sa inyong defined role. Diba? Kaya nga ang tawag sa inyong agency, you only have to be the agent of the principal. Matapos niyong recruitin itong mga manggagawa, sinong employer? Si principal. Bakit ang nangyari? Diba? Na-recruit niyo ang manggagawa, nagtatrabaho kay principal employer, bakit kayo ang
amo, bakit kayo ang boss? Yan po ang pinakamalaki nating problema ngayon. Ganun lang naman kasimple yun. Tanggalin natin yung middleman, tapos ang problema. Habol. Sige, last question na. We've run out of time. Siguro, you want to ask questions later on pagkatapos ng Wilson, end forum. may inaasam pa kayo sa presidente. Napangakuha na kasi kayo nung kampanya, pero hindi nagkatotoo. Oo nga, sana eh. Ang laki sana ng naging papel ng presidente. Kasi ngayon na tayo nagkaroon ng presidente na ganyan eh. Na may pangako na ganito. The moment I assume the presidency, contractualization will stop. The moment, sasabi. Yun nga lang, di ba dahil nga umasa kami na ganito, nakipag-usap, nag-draft ng 5 beses, na gano'n. So, ang ending pala, ang DTI Egco ang pipirmahan na draft. So, tingin namin, mismo ang presidente na-capture ng employers sa issue nito. We've run out of time. Siguro kung may questions kayo, direct mo na lang late pagkatapos natin. Pero at this point, we'd like to ask the two government officials to make a closing statement or appeal or whatever. Una-una nagpapasalamat ulit ako kay Butch for giving me this opportunity to share with you the updates on the reparations process. Hingi lang ako ng tulong sa inyo na ipaabot sa ating mga kababayan, lalong-lalo doon sa mga eligible claimants. Kailangan po nilang mag-submit sa amin ng savings transaction information ng kanilang regular savings account sa land bank. Dahil ang amin pong pagbabayad ay transfer of funds from our account to their account. Kasi kung kukumputin namin yung bilang ng araw para mag-type kami ng cheque, baka May 13 na o May 30 na, hindi pa kami tapos gumawa ng cheque. At saka yung cheque, ano yun, baka ma-steal ang cheque pag hindi agad nila na ipalit. Wala na magpapalit ng cheque. Dahil wala na kami. Kaya ang pinananawagan namin, ganun din sa social media, yun din ang sinasabi namin, savings transaction information kailangan po ipadala sa amin sa lalong madaling panahon. Pangalawa, para dun po sa mga na-deny, sana po maunawaan ninyo ang amin po mga kamay nakatalik sa provision ng batas. Maliwanag po ang batas. Ginawa namin po ang aming makakaya para maging masyadong liberal ang aming interpretasyon. Pero kung ang inyong pong mga aligasyon ay self-serving at ang inyong mga testigo ay hindi naman nakapagbigay ng tamang koroborasyon dun sa inyong sinabi, mahihirapan po talaga kami i-approve yun dahil ang claims process natin dito sa Pilipinas ay evidence-based. So sana po maunawaan niyo kami. Well, thank you po, Sir Butch, Bot, at sa organizers ng forum natin. Bihira ako mapunta, but I really took the time out to si Kuya Melo nga, itatampo the other day. Hindi ako naka-attend kasi yung time na fully book yung flight sa Davao. Sira-sira ulo ko paano ako lilipat. And eventually sa Clark ako napunta. Anyway, so may parting words, simple lang naman po. I'd like to, ako'y nakikiusap na unang-una, trust me, magtiwala po kayo because totoo lang, seryoso po ako sa trabaho dito. Hindi po ako pinapakialaman ng aking mga boss. Bahala kayong sa Egco, up to you. Kung anong gusto mong gawin, ano tingin mo na dapat gawin mo. So, wala po tayong tinitingnan o tinititigan o pinapanigan. In fact, yung mga una nating mga natulungan noon ay mga kritiko ng ating Pangulo. Kami mga wala sa focus. Kung meron man di pagkakaunawaan, salitaan lang naman yan. At lahat po yan na hindi pagkakaunawaan ay magkakaunawaan din sa huli. Basta lahat ng bagay, facts, katotohanan ay ilalabas po natin lahat. Because of course, as we always say, the truth shall set us all free. Thank you. On that note, we are concluding our Saturday forum at UP Hotel.
Maraming salamat kay Chairwoman Lina Sarmiento ng Human Rights Victims Claims Board, Usec Joel Egco ng PCO, at Chief Labor Leader Wilson Fortaleza. Thank you very much for coming. To see you next time. Last few days, Nasa abroad, kung may kakilala ka nasa abroad, dapat mag-send sila sa amin ng special power of attorney para i-transfer namin yung pera nila from our account to their bank. Hindi pwede sa American bank. so paano yun? In pesos o dollars? Bahala na yung lahat mag-transfer, basta ita-transfer namin in pesos. Pero sila, siguro i-convert kung anong Prevailing bank rates. on the day of the transfer. Kung kailan kami order ng transfer, yung prevailing bank rate of that day. So every Tuesday, nandito ka na sa Tuesday. Para sa yan. Tuloy club By Sunday. Sa Monday kami mag-release. Kasi sa Monday, Hindi namin yung mga email address na i-email namin sa inyong pangalan. Siguro available siya tomorrow noon kasi yung deadline namin sa sasabihin na namin. Ron, yung mga email addresses nila, email natin yung list of names tomorrow. Non-monetary, kasi under the law, the non-monetary reparation should be covered by ang usapan lang namin ng mga commitment sa kanila. Pag alam ng tao, minamonitor pa, mabawasan. Ako patayan yan, paniwala ko. Eh, kampo-kampo eh. Grabe naman tayo, no? Pati sa media, eh, tribal pa rin tayo. Ganun pa rin. Basta sabi niya to be sourced from the agent, from the budget of the agency concerned. So meron, ang pinakakuha na namin ay DOH, wala lang kami sa Pag naka-10 points ka, 1.7 din, no? Pero patayin sa patayin.
torture lang, mga 170. Okay na rin, di ba? Maganda rin. 170. Human rights eh. Sa lunis. Ha? Tapos na sila sa lunis. Kaya nga. Problema pa rin yan, pare. Akala ko pinatitiaro ni Mang Marcos. Wala. Hindi pinakinggan eh. Kahit pala Ha? 6 to 9 points nila ko sana. Kung nag-file ako. Ikaw? Ano ka ba? Tabaril ako, 2 beses. Hindi ka nag-file, ano? Pero sa demo, may one massacre, kasama ka rin? Labor Day massacre? Hindi. Congress? Hindi ka kasama doon? Ma'am? Sa Senate kami, sa Congress, Sa Senate? nagbabaril kami. Tinamaan ka ba? Meron ka tama pa lang? Sayang, no? Sayang. 170 per point. Halos sa billion din pala. Oo, pare, laki na. Eh, 2 bagay yung pare, baka nalang 12 points. Tama, oo. Sino pa maghahabol niyan, pare? Sino pa maghahabol? Post-operation problem. Kasi hindi naman, I didn't feel na agrabyado. Nakabaril ka rin. Lunch tayo ba? Ha? Lunch tayo. Ngayon? May lakad ako. Tama. Dito kami na ano, ihatid namin yung mga bata sa airport. Tulog na lang. Ha? Next time, ha? Next time, Tol. Next time, ikaw na. Ha? No time pala. Bigla nagbago. Basta kailangan tapos yung ingat. Pero ang ano
Maraming appeals yan. Hindi naman ganun sa akin, di ba? Malaki na yung ginastos Ito na sa mga ano eh. basketball compassion. Hati ngayon, di ba? Ganun ba naman yung kapito? Tinaban mo na hati yan. So, Kung may makuha, salamat. Kung wala, pasensya. And you were prevented from submitting the evidence when you first filed the claim. Kasi ang summatory type so yun yung nangyari sa amin ng tapos kami as a quiz education part. If you're a quiz education part, then you have to rely on a standard of evidence, di ba? Ang aming ginamit na standard is substantial evidence. Substantial evidence, hindi naman but the formal standard that we use is substantial evidence. It is the minimum. Attorney Ross defines substantial evidence. Substantial evidence is the level of evidence that would convince someone that a certain fact happened. So, it is the sa batas, may different levels of evidence depending on the type of case. For criminal cases, then reasonable doubt. For civil cases, but since we're a quasi-judicial body, then we will have such an evidence. So, what would convince a reasonable mind? So, ganun. Yung aming pagpili ng substantial evidence, very literal na di ba? Kasi may purpose. And, ano pa, dahil hati-hati sila, yung pera pool. Pagka na-distribute namin, what's not share? Because we will divide the money among all the claimants who were